Oh. Ano sabi ng dog? Yung pusa. Ng bird. Yung frog. Ano sabi ng manok? Cock. Ano sabi ng snake? Ano sabi ng wolf? Tatay. Nanay. Nanay. Mama. Naf. Naf. Tang. Tang. Sabi mo, ano sabi ng dog? Ano sabi ng pusa? Ano sabi ng manok? Ano? Anong frog? Sabi ng frog. Sabi ng lizard. Ano sabi ng snake? Malakas. Sino si Donna? Sino si Donna? Ayun. Opa! Ikaw daw. Paano yung pogi? May nakita kang pogi. Ah, yeah. Baba ka? O sabihin mo muna. Nanay. Tatay. Mama. Tang. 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 Naf. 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 Ikaw. Naf. Dirk. Dirk. Kuya Iyon. Daddy. Mami. Galing. Kiss mo daw, kiss, kiss. Oh, kiss mo daw, kiss. Mwah! Oh, sabihin mo daw. Ano sabi ng dog? Yung pusa. Yung bird. Yung frog. Yung manok. Yung snake. Snake. Lizard. Ay, tulog na. Now peel your banana and take a bite. Ang dami namang bite.